Twist ito sa loob. So, tingnan natin kung anong nakain ng tigre nito mamaya. Wow. Bagong luto pa talaga to mga ka-studio. Kira. Oh! Worth it ba? Worth it? Worth it. Sobra. Itong lechon na ito mga studio is 6K lang. 6K lang po. Tingnan nyo, ang grabe ang laki. Tingnan nyo kung worth it ba. Oh. Tsaka Pilipino po ito. Basig sagpaon to iskabitsi. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. So ito na po yung first mukbang natin na pagbabalik mga ka-studio. So dapat napakatakam no? Napakasarap po ng pagkain na ihanda namin mga ka-studio. So ito na po ang pinakahintay nyo. Ang dami nag-request ulit ng lechon. So kakaiba itong lechon na to mga ka-studio kasi ito ay lechon baboy na parang tigre. Yun po, kitang-kita nyo naman oh. Tiger lechon po mga ka-studio. So ito yung bagong sikat ngayon dito sa Cebu po na customized lechon. So pwede nyo pong lagyan ito ng pwede nyo po kayong magpagawa ng mga zebra na lechon. Ano ba yan? Cheetah o mga leopard, ano ba yan? Iba't iba po, meron ding Superman na lechon. Merong Batman, ganyan po. pwede din lagyan ng mga lettering dito, happy birthday. Oo. Gamit lang kayo ng squid ink po. Sorry, mahal, ano, ganyan. So, ganyan mo. So, iyan po yung tinatawag na customized lechon. Pero hindi po ito nababago lang yung design niya kasi at saka yung ginagamit nito mga studio ay squid ink. So, edible po lahat, nakakain po lahat. So, hindi po nakakasira to kasi hindi ba? Sana, anong tawag dyan? Hindi siya Artificial. artificial ba. So, parang edible talaga lahat. So, makakain lahat. So, hindi siya makadagdag ng lasa din mga studio. Same lang pa rin yung lasa. Same pa din yung lasa. So, ayan po, hindi natin patatagalin to. At saka, wait nyo pala mga studio yung since tiger to siya. May twist ito sa loob. May twist ito sa loob. So, tingnan natin kung anong nakain ng tigre nito mamaya. Sige, Tara, try mo na. Binggamhanan, nagdalay ko ng mga Diyos, Lord. Salamat, Lord God, sa blessing, Lord God, sa guidance, Lord God, sa grasya, maghatag ka naman, Lord God. Ug salamat, Lord God, sa food, Lord God, nga gi-prepare karon, Lord God, nga unta, Lord God, makatag ka kabaskog sa among panglawas, Lord God. In Jesus' mighty name we pray, Amen. Amen. So, tara, sugdan na to kauning tiger lechon. Tsaka lamin nila. Yun. Crispy pa. Oops. Ginay ng tagay na ikaw. Mike. Kung sa ning Mike ko? Oh. Napin sa taning mic. Crispy, puro mga ni. Barugi lang. Ganto. Girita, panit ako na. Panit ako na. Wow. Parang makikita na yung laman sa loob Hindi ba yan? Di ba yan, mayroon pang ribs. May twist ito mga kastudyo, abangan nyo mga kastudyo. Meron kaming nilagay na pagkain din sa loob ng lechon. Hindi, kinain talaga yan ng tiger. Oo. Yun. Kinang balat oh. Ang init pa. Bagong luto pa talaga to mga ka-studio. Naglechon kami ng tigre. Tiger lechon, ito na. Hating magkakapatid. Oo. Yun oh. Tiyo na to. Sudah ko rin. Sudah. Posisyon sa ta. Seryo. Grabe. Gamay ito, undoy na. Okay lang. Oh, Ang laki yan mo studio. Kuan tani murag panit ni kay. Ano yung kaingan kan? To. Kain po tayo mga studio. First bite po. Lawan nyo. Crispy ba? Grabe, solid.
Meron din kaming sausawan dito. Suka na manghang. Ayos, grabe. Ang sarap po. Sisihan na yung mga kamay namin na mangingitim dahil yan sa Squid Ink. Hindi yan pagod mga kastudyo. Pero nakain pa din to. Hmm. Grabe, crispy ha eh. Ang sarap ng tigre po. Grabe. Balat pa lang, sold na yung ulam. Worth it ba? Worth it? Worth it. Sobra. Itong lechon na ito mga studio is 6K lang. 6K lang po. Tingnan nyo, ang grabe ang laki. Tingnan nyo kung worth it ba. Oh. Tsaka Philippine na po ito. Basig, sagpaon to. Iskabitsi. Mga studio, ito palang lechon na to nabili namin sa suki pa rin namin. Nga si Joel Wahing po from Camulinas, Cordoba, Cebu. Maraming salamat, Busing. Lagay namin yung contact number niya sa details po. Ito mga design na po ito. Kami po yung nagpa-littering talaga nito sa Oh. second cameraman namin. No? Kami talaga yung nag-paint. Oh, pero wala silang ganito kina Boss Joel Wahing. Kami Oh. lang talaga yung nag-request ba na ganito. Pagkatapos simplahan, Oh. nilagyan na po ng ink na design tigre. Gusto tayo? Laman tayo? Ano kayo nakain ng tiger na to? Hinay lang ta kay. Hait ra ba kayo? Kita na yung makain niya. Tingnan natin. Wow! Oo. So, ayan oh. Ang init po eh. Bagong luto kasi. Lumsum na yung gikaon. Galing ba yan sa kabundukan? Kagubatan. Init pa. Nahina yun ang magstudyo lah. Sus, tibuok, manok. So ba? Kaunig si manok dito lah. Hala, susus. Yan po. Grabe. Mainit pa yan. Ah, grabing init. Meron mo isa? Mayroon, dalawa. Dalawa pala to. Busog pala tong tigre nito ah. Uy, Yung, manok din. grabe, Ang lambot, lutong-luto talaga no? Oh, Kasi 2 hours kasi nasa ano, yan oh. mainit na apoy. Nakain yan ng kuhan. Dalawang manok mga studio. Nakita ba yan? Itong manok oh. Tikman natin yung lasang manok mga kastudyo. Sa'yo din. Yun oh. Init talaga oh. Ay, grabe kainit po eh. Bago luto. Bagong luto po kasi itong mga studio kaya nahirapan po kami sa sobrang init. Masarap kasi itong lechon na mainit ba. Oh. So, Grabe. tikman natin anong lasa ng nakain. Na-mix talaga siya sa ano, sahog. O, kasi nasa loob to siya. So yung lasa ng lechon nandito din po. Tikman natin. Parang tigre oh. Baboy na yun. Parang hindi na bumanok yung lasa niya, parang lechon na. No? Yung lasa ng lechon, kumakapit sa manok. Grabe ang lambot no. Ang sarap mga studio. Try nito sa mga may okasyon, may birthday, ganyan.
gandang twist ba? Mm. Kasi hindi ka na magluluto pa ng Lechon manok. lechon manok. Lagay mo Lagay na mo lang sa sa loob. baboy. Mm. Ang sarap po ng lechon. Tsaka lambot oh. Hmm? Kasi 2 hours ba naman? Lutong-luto po siya. Wala Hmm. siyang dugo. Walang dugo. Ang sarap. Wala kayo. Wala yung manok. Solid mga studio. Ito po yung manok ko. Init po eh. Muna rin. Salamat po sa lahat ng sumasabay sa amin sa kainan po. Salamat po. Kahit Saka mga kastudyo, balik MSCQ po kami. Mm. Dito sa Cordoba po. Province po kasi ito ng Cebu. So stricto na ulit mga kastudyo. Kaya hirapan tayo ngayon lumabas ba. Pero ipapatuloy pa rin po namin yung mga charity namin po. Dagdag lang po na content namin ba. Mm. So, sa mga nagtatanong po na magmumukbang pa kami, magmumukbang pa rin po syempre kasi mukbang channel po tayo. Pero hindi po palagi po araw-araw na ganun kakain tayo ma. Grabe, sarap eh. Doon tayo sa laman ng lechon mismo. Laman ng tigre. Mm. Ang sarap. Mas gusto ko to ba? Itong manok na parang inasal na manok na parang ang sarap mo. Mm. Kumpara dun sa mga normal ba. Di sasol ka na talaga. Sulit sa oras. Ano yun? Please sasol daw. Please hassle. Sorry. Hassle. Ito tayo sa buto-buto. Nangunaw po mo mga kasudyo ha. Nagugas na po kami ng kamay. O kaya nagkakamay na po kami. Pero itong sobra namin, yung kakain naman mga pamilya din namin ba. Ang kapitbahay. Bahay, pamimigay po namin itong sobra. Ang laking lechon na ito mga studio. Kung hindi na sila mayroon ba no? Dahil kinamay natin ba no? Pero mahirap ang panahon ngayon mga studio. Basta may ulam, okay Okay na. sa may ulam, okay na kasi nag-ulam na tayo ng minsan eh, yung kuhan ba. Tuyo lang. Tuyo lang. Ginamos. Ginamos, ganyan ba. Masarap din yun. Mahirap pa kasi lumabas ngayon. Pero dito sa amin walang arte-arte eh. Makain kami talaga. Sarap po talaga. Sarap ng ribs. The best part in ribs. Yun o. Ano sabi mo daw? Sarap ng tigre. Sobrang sarap. Ibang twist din. First time namin itong nakakain na may manok sa Mm. loob ng tiyan ng baboy. Mm. Nung una, seafood yun. No? Seafood stuffed lechon. Ngayon, chicken stuffed lechon. Ano naman? Mm. Sunod, ano kayang ilagay natin sa loob? No? Ang lobster ba gusto mo ilagay dun sa loob? Oh, lobster. Ano? Parang maluluto kayo ng lobster. Ah. Oh, steam Mm. lang yan. Oh. Same na yan. Pero yung malaking lobster. Manalo, ang sarap mga studio. Pwede rin lagay yung mga chorizo. Yung mga longganisa. Mm. Hotdog. Kahit ano ata pwede oh. Bawal na po tayong mag-invite ngayon, mga gatherings, bawal. Mataas kasi yung COVID dito sa amin, mga studio. So bawal yung birthday, ang dami kang mga bisita. Ito laman.
Yung manok, sasarapan talaga ako. Manok. Sobrang malasa yung manok talaga. Grabe. Ayos yung pagka... Tapos mabango siya, mayroong lemongrass kasi ba? Ayos yung pagka-compliment ng dalawa. Hmm? Parang crispy. Yung. Hmm. Grabe ka. Crispy kayo. Parang yung baboy na to, Bisaya, no? Hmm. Kasi makapal yung balat niya. Native, ano? Native to. Native. Grabe ang lutong. Grabe. Sulit yung busog na ko ah. Parang chicharon ah. Yan, medyo busog na kami mga kasod nyo. Hindi talaga maubos namin to. Malaki naman eh. Sulit na sulit. Ganito si Kid, tapos mayroong dalawang manok sa loob. 6K to, hindi pa kasali yung chicken, no? 6 kilo siya, tapos yung manok nilagay mga 362. Yung 362 yung dalawa. Cook po. Grabe, sarap. 6,362 to. Oh, Ang dami na makain ito eh. grabe, sulit. 50 to 60 na to. Worth it ba? Laki po ng lechon na, mura lang kasi ba? Mura yung lechon nila, no? Tapos masarap yung timpla. Mura talaga yung sukli natin. Oh. Boss Joel Wahing, salamat po talaga. Napakabait po na kuhan po. Tao Oo ba? nga. Oh. Asa ang chicken golden blue ano? Hindi to lechon package. Shout out po mga studio, yung mga star sender po namin sa Facebook po. Maraming salamat po. Shout out Blisilda Enriquez, April Bernabe, Pita J. Campion, Ray Salinas, Chris R. Bradley. Maraming salamat. Maraming salamat po sa mga star senders po namin. So, kuhaan po yung mga naipon po natin doon, idagdag po natin yun sa tulong po sa ibang mga charity works po. Maraming salamat po sa lahat ng nag-send. Shout out din kina Ate Jobs Official, Yung. Kadagyaw TV, Maris de la Cruz, Ginaline Andres from Caloocan, Marisa D. Sini? Inchusti from La Troupe, California. Medyo mahirap yung pangalan niya. PBK, Team Bruce Vlog, Sheila May Rosalihos, Rosalinda Parohinog, Cathy Ulano. May YT channel din po si ma'am. Mayroong, ang name po ay Cathy Ulano. Cathy Ulano, no? So yun po. Saka last po ay si Urgent Troy Hachinova from Jinsan. Ay mayroon pa pala. Meron pa. Meron pa.
Shout out din sa mga taga Matanaw, Davao. Sila si Clint Moore Macias, Robert Maha, and to all Kasyawa Angels. Oh. Shout out from Glenny. So yun po lahat mga kastors. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Tiger Lechon. Na may manok sa loob. Na may nakain na manok. Grabe, sobrang busog po. Maraming salamat po sa panonood. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!